Besh! Andito na tayo sa LTO. Just ko Lord. Ito yung pila o. Oh. 4.30 pa kami ng madaling umaga. Pang 18 na ako sa number. Sobrang dami ng pila. Tapos kita natin na ito yung sa labas niya. Tatapat lang siya ng Jollibee. Ito pala yung San Juan Licensing Center. Ito ako at nagaantay. Yung iba nakatulog na <laughs> sa pag-aantay. Grabe, 4.30 ng umaga. Tapos eh, hindi pa natawag yung number namin. May mga number rin yan. 8 o'clock sila magubukas. Ayan na, bukas na nga. Ito nga sa loob. So, so, syempre, oh, daming mga tao. Ang dami talaga ng tao dun sa loob. Ewan eh, ko, biglang dumami yung mga tao diyan sa loob. Saan yan sila nanggaling? Mga besh, di nyo na pagkatapos ko kumuha ng PDC, yung practical driving course sa aking driving school, yung unang vlog ko sa about sa smart driving ayun na nga ay pumunta tayo sa LTO. Nakikita naman natin na sobrang haba talaga ng pila. Nandun ako 4.30 pa ng umaga. Yung iba daw ay 2 o'clock pa nandun na. Pang number 18 na nga ako, di ba? Nung uh, pumila ako doon. So, Sobrang challenging talaga yung naging experience ko doon sa LTO na hindi ko akalain na makakuha ako ng driver's license. Akala ko kasi na, okay, I'll try my best shot, I'll give my best shot, pupunta ako doon. But uh, hindi ko akalain, hindi ko na in-expect na makakuha ako dahil sa sobrang haba ng pila at saka, at ang gulo, parang maraming mga tao doon at hindi ko alam kung paano gagawin ang practical exam at saka yung theory. Ang pinaka-worry ko talaga doon ay yung practical exam kasi alam ko sa sarili ko na parang hindi pa talaga ako confident na mag-drive. Kahit na uh, nandun ako sa nakapag-aral ako sa driving school at nakakuha ng certificate nila, nakapasa. But masasabi ko sarili ko na parang hindi pa talaga ako confident na mag-isa mag-drive kasi most of the time nandoon yung instructor mo every time na magda-drive hindi ikaw yung nag-iisa di ba so hindi ko na experience ng gano'n. so I take a chance na pumunta talaga doon sa LTO at na pumila. At ito isa ang rason na bakit hindi ako nag-fixer. Maraming mga fixer doon. Mas, maski nga sa school, sa driving school na pinapasukan ko ano, may may nag-alok sa akin doon na instructor din um, kung gusto ko ba raw na hindi na pumila sa LTO ito talaga hinangyari ano no yung sabi ko ha meron bang ganoon meron papalang palang ganoon dito oo meron tapos may may kausap ka sa sa loob ng LTO tapos magbayad ka tapos alam niyo ba magkano ang bayad kung meron kang fixer ang sinabi sa akin ay 9,000 pesos Wow, sobrang laki. Sobrang laki talaga ang bayad kung magkaroon ka ng fixer. Siguro may mga agreement din yung mga yan sa instructor at sa fixer, ba? Diba? Tsaka ang masaklap pa ay parang hindi mo i-direct sa fixer ang bayad. Parang dun muna sa instructor. Parang, parang may scam na mangyayari. Feel ko talaga, isa-scam ako dun, no? Parang inalok lang din naman ako. Hindi ko, hindi ko in-expect na Aalokin ako ng gano'n, but siguro tinatry lang din ako, but hindi naman na pilitan. Depende sa'yo kung gusto mo na magkaroon ka ng fixer or hindi. Tsaka sa sa isip ko kasi, okay, I will, siguro, makaka-afford naman, but hindi, hindi ka kasi proud, no? Yung word na proud, hindi ka kasi proud kung uh, dumaan ka sa fixer yung okay, may may mag-fix para sa iyo at saka hindi ka napipila, hindi mo ma-experience ang ganoon, ang hirap. Nga, parang hindi worth it sa iyo. Nag-fix ka nga, nagbayad ka o oh, nagpakahirap ka sa pera mo pagbayad doon, but eventually in the end of the day, sasabihin mo sa sarili mo na, ay, parang hindi ako proud dahil uh, nagbayad ako ng fixer, hindi ko man lang na-experience ang ganyan. Mm. Mga ganyan na, may mga ganyan na keme-keme. So, um, yun nga, ang ginawa ko, hindi na ako nag-fixer, no? Tapos tinry ko na pumila. Gumising pa ako ng alas tres ng madaling umaga <laughs> para, uh, ko kumain ng breakfast. At alam ko na maraming pila doon dahil inexpect ko na yan sabi kasi nila na maraming pila at doon talaga mismo sa San Juan yun ang school ng maayos na magtetay ng driving license kasi yung mga tao doon ay sobrang bait ano at saka wala daw ibabagsak doon sa um, ano nila yung sa department nila yung tawag nito yung Pero na lang kung bumagsak ka talaga sa theory exam. By the way, ang theory exam ay Masyadong uh, para sa akin ay nahirapan ako <laughs> dahil maraming mga mga lumalabas sa theory exam na wala doon sa aking pinag-aralan. <laughs> yung uh, wala doon sa reviewer ng school ko. Marami doon na uh, mga tanong about sa expressway na hindi ko alam kung ano yung expressway as ay yung mga tanong-tanong about doon. Tapos mayroon um, ding mga tanong about sa motorcycle na hindi ko naman alam kung ano yung mga tanong na ganoon dahil uh, four wheels ako at uh, basa kulang yung resources ko na pag-aaral sa mga uh, lumalabas sa exam kaya nahirapan ako. Nagkaroon lang ako ng ang aking score sa LTOi out of 60. 60 lang ang exam nila ha. Nakuha ako ng 4 49. At saka ang passing pa. Wag ka. Alam mo kung anong passing. 48 lang mga besh ang passing. So, pasok ako sa banga. Garabi. Yes, pasok talaga ako sa banga. Naging 49 ang aking score. Pero um, 49 out of 60. Happy na rin ako. Kaysa naman hindi pumasa. Pero hindi ko talaga in-expect. Napapasa pa ako. Dahil nahirapan ako besh, sa exam. Yung wala nga dun yung mga ibang pinag-aralan ko. Siguro kulang talaga yung time ko nag-aral, nag-review-review, at saka yung sources ko sa pag-review. Besh, eto ha, kung magkano yung mabayaran mo kung mag-fixer ka, may sa 9,000 pesos, may iba 4,000 pesos kung nandun ka na, may fixer na lalapit sa sa'yo. Or kung pipila ka man, ang mag babayaran mo lang ay 1,000 pesos. So, yun ang kaibahan ano? Saan ka pa? 1,000 pesos or sa 9,000 pesos? di ba Malaking pera ang masave mo kung wala kang fixer. So, be proud of yourself na wag kang kumuha ng fixer. Dapat ay paghirapan mo ang gusto mong gawin sa buhay. O, di ba Hindi... Ang pagkuha ng driver's license ay hindi instant. Dapat ay paghirapan mo siya ng maigi. At uh, sa huli ay ma-appreciate mo siya kung ano yun ang meron sa iyo o kung, kung paano mo siya na-achieve. Kaya kayo, kung mag apply kayo ng LTO, driving, uh, driver's license, ay pagplanuhin yung maigi at saka kailangan yung mag-aral talaga sa theory. Maraming bumabagsak doon sa theory. Ano? May mga kasabayan ako na pang motorcycle sila, pangalawang try na daw talaga nila ang theory, <laughs> tapos bumagsak sila. Ano? Tapos may iba din na four wheels, pangalawang try na rin nila, tsaka bumagsak din talaga sila. Dahil, mahirap, mahirap talaga ang theory. Kaya pag-isipan natin yan, at tsaka pag-aralan yung theory na hindi basta-basta pumunta ka lang doon. Yung practical exam nila, wag ka nang mag-alala doon dahil mga tao doon sobrang bait, no? At saka alam nila na, syempre, baguhan ka pala, driver. At uh, marami silang i sa sa'yo, no? At saka ako, yung experience ko naman, nandun ako sa practical exam, papuntahin ka doon sa loob, yung uh, may oval doon, yung round, yung circle pala, ganyan. Doon ka magra round round, round. At saka timing pa, nung time na yun na, siguro yung wala silang car na automatic. Ang pinatry sa akin na ay manual. Hindi naman ako marunong sa manual. Sabi ko, Hoy, sir, hindi ako marunong sa manual. Automatic lang ang alam ko. Kaya so, niya, huwag kang mag-alala, i-guide naman kita. Tapos, ginaid naman ako. Sobrang bait talaga doon, mga tao doon. Hindi lang siya. Lahat ng mga tao doon, na feel ko na maayos at mabait talaga. Tsaka, kayong, para sa inyo, kung kukuha kayo ng driver's license, pupunta ba kayo sa Nahihirapan kayo yung maraming mga pinapagawa sa inyo or dito ka na lang sa sigurado pa at saka ano yung hindi mahirap ang pagkuha ng driver's license. So ako, kung ako sa inyo ay pumunta talaga tayo doon sa San Juan um branch ng LTO kasi mas maganda doon at um, mabilis ka makakuha ng driver's license ano Oy oh, mga besh I hope ay nag-enjoy kayo sa aking video ngayon at wag natin kalimutan mag-subscribe at i-hit lang ang notification below para updated tayo sa mga pangyayari buhay abroad or buhay sa Pilipinas bye